Sayawan a menudo. Mr. Jerry Yape Rambaga. Ari na? Mr. Jerry, walay pa? Pagdiri pa rin ni Jerry, nato kita nasunod. Mr. Kumbulata. Mr. Kumbulata, a minuto number. Sayawan ni Mr. Jimmy Baho Kumbo Lata. Padisi, maupay sumayaw. Ako bulat tayo at tumili at puso. Ayong niralo ng hilolo. May hantulong, diri ka masusumo. Manihugod lahit turing ka-instrumento. Ayaw kablo, iyan na itong style. Sa nangangaya na may kumbulat pa. Ayaw magurure, parang nagingod hini. Ako'y montalista. May kuntinirong kalong. Kapag dirong pa. Kamataging tinghan tulong. Alay rasista. Malang sarayaw na kita. Kapitan nitong magmumuna. Mapalisan niya. Ikonsihana. Pero iwan kita. Masasayawin ka itong iba. Kahit na ayon hiraan kong mulata. Sarayaw na kita, ikapitan itong pag-uuna. Mapalisan niya, itong sihala. Pero iwan kita, masasayawin ka itong iba. Dahil na ayun, hiraan kong pulata. Pulata at tukang, ikamagana. Baga ang pagkaon, kita malasa. Kaya di mo magsayaw, saan kang natikaiha. Sigurado mo't saklay, ibabalhas na. Malasarayaw na kita, ikapitan itong mag-uuna. Mapalisan niya, ikonsihala. Pero iwan kita, masasayawin ka itong iba. Dahil ayun salamat katong sinayaw Mr. Kumbulata. Kung masunod ang minuto na tulusang BOD.